Sa tuwing isapit ang Semana Santa o panahon ng Kwaresma ay talaga naman abala ang bawat kabayan nating mga Pilipino. Hindi lang dito sa ating bansa kundi kahit sa mansulok ng ating mundo. Yung iba ay nagsiuwian sa kanilang Nagsimula pamilya, ng yung iba naman ay pagbakasyon. nag-iisip kung saan ang kanilang bisita iglesia upang bigyan daan ng pagnilay-nilay at pagdarasal, at yung iba naman ay naghahanda para sa kanilang penitensya bilang isang panata sa alay nating mahal na Panginoon. Isang halimbawa na dito ang lugar ng Barangay Antipolo, Minalaba, Camarines Sur. Sa loob ng 3 taon ay kanilang pinaghahandaan ang tinatawag nilang El Camino, lakaw ng penitensya sa pamumuno ni Father Marchito Oreño. Para sa kalinawan ng lahat, ang lakaw ng penitensya ay nagsimula sa Our Lady of Peace and Good Voyage, Parish sa Antipolo, Minalabak, papunta sa highest peak ng bundok sa nasabing lugar na may layo na 8.1 kilometers na mayroon naman halos 4 na oras sa paglalakad. Upang mas lalo natin maintindihan kung saan at paano nga ba nagsimula ang El Camino, nagkaroon tayo ng panayam sa kura paroko ng simbahan na si Father Marchito. Sa paraan na ito ay mas lalo natin maintindihan ang religious activity na ginagawa taon-taon ng parokyang ito. Magandang hapon sa inyo lahat. Nandito ako ngayon sa Minalaba, Camarines Sur, dito lang sa Barangay Antipolo. So kasama ko ngayon si Father. Father, pwede mo pong i-introduce ang sarili mo? Okay, ako po si Father Marchito Oreño, Parish Priest po ng Our Lady of Peace and Good Voyage dito sa Barangay Antipolo, Minalabak. So ilang taon ka na po, Father, kora paroko dito sa simbahan? Ang magtatatlong taon pa lang, na-assign ako dito 3 years ago. And then moving forward na maging first class na parokya ang ating community dito. Actually, si Father, napanood ko na sa isang programa na ang pangalan ay Possess, na kung saan ang host doon si John Arcilla. Bago ang lahat, si Father ay isang exorcist. So sa mga kailangan paggamot regarding sa mga anong mga tawag doon, Father, mo specific naman. Mga may problema sa spiritual na pagkabuhay nila. Ayan. So, isingit ko lang, pero nandito kami kasi nais ko munang interview si Father regarding doon sa tinatawag nilang El Camino. Saan, sir, nagsimula ang El Camino? Actually, yung El Camino, naisip na namin yung first year pa lang dito sa parish para magkaroon ng opportunity yung mga tao na magkaroon ng activity na mas lalong magbibigay kahulugan sa panahon ng Kwaresma at Semana Santa. Actually, yung El Camino, salitang Espanyol, na ibig sabihin daan, the way. Maganda pong pagnilay-nilayan yan kasi kapag sinabing daan, bumabalik tayo sa pinaka-original na pangalan ng mga Kristiyano. So bago pa naman tayo tawagin mga Kristiyano, tinawag yung mga alagad ni Kristo na the followers of the way. So importante kasi lagi tayong inaanyayahan ng ating Panginoon na sumunod sa Kanya. Tapos yung El Camino, isa po yung pinaka-purpose dito na makita po natin yung kahulugan ng pagiging isang parokya. Kasi yung salitang parokya, galing po sa dalawang Griegong salita na para, oikos. Kapag sinabing para, sa tabi ng, o sa labas ng bahay, at yung oikos, ibig sabihin nun, bahay. Kaya kapag pagsasamahin natin yung para oikos, ibig sabihin nun, nasa labas ng bahay. Nadala po yan sa Spanish term na parokya, hanggang sa nagkaroon din tayo ng salitang Bicol na parokya. Kaya ibig sabihin ng pagiging parokya, tayo ay isang mga estranghero. We are na pilgrimage of faith. Kasi pananampalataya natin mga Kristiyano na hindi tayo taga-lupa, hindi tayo taga-mundo. Lahat tayo tinatawag ng Diyos sa Kanyang tahanan sa langit. So lahat po tayo taga-langit. So we are just in a journey going back to our true home. So yun ang ibig sabihin ng parokya. Kaya nilagay namin yung aktivita ng El Camino para maisabuhay namin yung pagiging isang community. That we are in a pilgrimage towards the Heavenly Father. So how many years na, Father, ginagawa itong El Camino penitensya sa Antipolo? Opo, ito na po yung pangatlong taon na ginagawa namin. Lagi po namin sinisimulan yung paglalakad dito mismo sa simbahan kasi kasama na din po sa El Camino yung Station of the Cross. So there are 15 Station of the Crosses from here to Barangay del Socorro. Medyo malayo nga. Medyo malayo po, mga 8.1 kilometers at packet po yun. Anong oras, Father, yung simula ng penitensya? Magsisimula kami ngayong taon na alas 2
ng umaga. Umaga. Kasi last year daw, halos konti yung dumating kasi Opo. nagsabayan sa okasyon ng graduation. Yung original pong schedule ng El Camino dapat Tuesday. Tuesday. Holy Tuesday. Pero nagkataon po na nilagay ng ng DepEd yung graduations Monday and Tuesday. Yan, Kaya last year napansin po namin kumonti yung tao kasi busy yung mga tao sa pag-prepare ng graduations. Oo, Kaya we decided na ilipat yung schedule from Tuesday to Friday. okay. Mapunta ako, Father, doon sa cross. Di ba merong kababayan natin na magpapasan? Siya lang ba mag-isa o magkasalin-salin? Pagtutulong-tulungan po yung cross. Pagtutulong-tulungan. Kasi yung cross is nasa 20 feet ata yung haba at laki. Oo. So marami pong tao na pwedeng magdala nun, tulong-tulong sila hanggang makarating sa Del Socorro. Okay. Kasi itong mga Station of the Cross na to, before tayo makarating sa De Los Socorro, hihinto mo tayo pa isa-isa. Opo. So, yung Father mag-aalsa noon, hihinto din, o mag-diretso pa din. Maghinto din po siya. Oh, Sila. tapos, balita ko, Father, yung bundok na yon, gaano ba kalayo simula doon sa kalsada hanggang doon sa pataas? Malapit lang naman. Malapit lang naman. Isang Malapit straight lang yan. oo. Ano. Tapos ito, Father, cross na to, di ba ilan maglalagay tayo ng cross doon sa bundok? Then last year, tatanggalin na naman siya. So, Opo. ibig sabihin, Father, yung cross na yun, within the year, nandoon lang. Opo, nandun lang yan. Ayan. Kasi plano din po namin na talagang maging pilgrimage site yung place na yun. Ayan. So hoping po na dumating yung panahon na talagang may permanent cross tayo doon na pwedeng bisitahin ng mga tao. Oo, kasi actually, nung nag-vlog ako doon sa De Los Socorro, nakita ko yung bundok na yun, pero hindi ko napansin yung cross. Kasi kung alam ko lang yun, talagang pupuntahan namin at aakatin namin yun. And then ngayon, nagkaroon ako ng idea na meron palang cross nakalagay doon. Simula bukas hanggang susunod na Kwaresma, hanggang susunod na Semana Santa. Okay. Ayan, so Father, nagpapasalamat ako sa oras mo. So, anyayaan natin yung mga kabayan natin para kung hindi man nila mapanood, after nila mapanood tong event na to sa simbahan mo, baka next year, baka maengganyo sila o magkaroon ng interest para sumama sa sunod na Semana Santa. Okay, ini-invite ko po lahat ng parokyano at ganun din yung mga karatig ng mga parokya para po sa El Camino 2026, isang pilgrimage of faith. Nagpepenitensya patungo po sa Barangay del Socorro, the highest peak of the municipality of Minalabak. Ito po ay isang religious activity na nakasentro sa pakisama ng tao kasama si Kristo patungo sa pagpenitensya at pagbabagong buhay. Yan. So once again, inaanyahan namin kayo kung hindi man kayo makasama ngayong taon kasi siguro upload ko to after this Holy Week na. By next year, meron pa naman. So taon-taon naman to, Father, gaganapin dito sa Barangay Antipolo papunta doon sa taas. So baka next year, magkaroon kayo ng interest o baka nandito kayo sa Camarines o sa Bicol. Niyaya namin kayo na dumalo sa ganitong religious activity dito sa Barangay Antipolo, Minalabak, Camarines. Once again, Father Chito Father rin yun. Chito, ayan, dito lang sa Antipolo, Minalabak, Camarines. Maganda nga po sa iyo lahat. Alright, so nasa mataas na kaming lugar ngayon. So ang dilim, walang kailaw-ilaw dito sa kalsada. Pero konti na lang, maabot na namin yung bundok na kung saan dadalhin namin yung cross na pasan-pasan ng mga kabayan natin habang naglalakad simula doon sa simbahan ng Antipolo. So tundaan namin ngayon. So papunta na to sa Del Socorro. Ito yung mga dinadaanan ko sa tuwing pupunta ako dito sa lugar na to. Punta sa Linggugun, punta sa Bagulataw. So, ang daming tao ngayon nag-attend. So, pakunti-kunti, dumadagsa sila. Kada barangay meron sumasama. Simula doon sa Antipolo, kunti pa lang kami. And then, yun yung sabi ko, every barangay ay merong sumasama. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi marami. So, mamaya, pag maliwanag na, magpapalipad tayong drone. So sa ngayon, makikita ko na ang haring araw dito sa bandang kaliwa ko. So pag lumabas na ang haring araw, maganda na to. Alright? Alright guys, so papunta na kami sa ika-12 istasyon ng cross dito sa Minalabak, Camarines Sur. Inabot naman ng liwanag. So kung makikita nyo, ito yung spot namin ngayon. Daming tao. Ayun o. Buti nga, gumanda yung panahon ngayon. Talagang sinabay sa operation natin ngayon sa penitensya. So medyo malapit na kami. And pag naabot namin yon, sabi ko kanina, yung cross na dala-dala ng mga kababayan natin na nasa likod, yun ang ilalagay doon sa tuktok ng bundok.
So, hanggang next year na yun, bago tanggalin, hanggang sunod na penitensya. So, hintayin natin kasi napakaganda ng lugar doon. Alright? Whenever you're down, out in the cold, faithless and dark, your story's untold. Come take my hand and walk there with me. I know a place where we can be free. There is a light shining for you, guiding your way, helping you through. When shadows and gloom are all that you see, we'll find a place where we can be free. Alright guys, so nandito na kami sa last spot na kung saan ang mga kabayan natin ay aakyat dito sa pinaka highest peak ng Minalaba, Camarines Sur. So kung makikita nyo, ito yung daan. Ito yung mga kabayan natin sa likod, nauna mga sakristan kasama si Father Chito at yung mga kabayan natin, at yung cross na yon nadala-dala mga kabayan natin mapunta sa taas. Grabe, napakabigat yan. So dito may chapel. Ito nakikita kong chapel. So tuwing pupunta ako sa lugar na yon, medyo ningal tayo kasi yung lugar talagang mataas. May mga nauna ng tao sa taas. Nakita namin kanina. Ayun, so nagbabagting na ng bell. Hudyat na punta na tayo sa taas. Sakit na tayo. Ito yung daan. Makikita nyo naman yan. May mga flag no, saan iba't iba ang kulay. So ibig sabihin yun yung guide papunta sa taas. Ito din yung pinakamataas na bundok sa Minalaba, Camarines Sur. So mawa na tayo para at least makakuha na tayo ng footages doon. At syempre makukuha natin yung mga pataas na kabayan natin at yung cross na pasan-pasan ng mga kasama natin mga lalaki. Grabe. Ito yung lugar. So doon kami galing. Makikita nyo. Ito yung sakripisyo na ginagawa ng mga kababayan natin taon-taon. So once a year naman lang to, dahil nga sa penitensya. Kaya nakakahingal ang daan. Pataas. Ayun, makikita nyo. So isarog. Kaya nakitang-kita namin yung Mount Mayon dito. Yung tumbok na yan, Rinconada area na yan. Grabe, ang daming tao. So akit tayo para sa taas makapag-set up tayo ng drone. First time kong sumama sa El Camino ng Antipolo kami Inalabak. Kaya ko pasalamat ako kay Sir Buboy, tapos kay Father Chito sa pag-invite sa akin dito. May mga tao na dito sa taas. Grabe, nakakaingal. Grabe, nasa taas na kaming lugar, oh. Ayun yan. Ito yung pinakatuktok. Diyan nilalagay yung cross na pasan-pasan ng mga kasama natin mga lalaki dito. So sabi ni Father, yung cross doon na yan ay tatanggalin next year. Tapos babagawa naman ng bagong cross.
Yung mga kasama natin. Oh! May dala-dala ang gasolina! Hinoon! Grabe, ang ganda dito. Nakakapagod lang kasi yung daan dito talagang pataas. Ang daming tao sa baba, oh. Diretso paano? Layo. So meron tayong 4 minutes na vlog dito and ongoing. Nakakaingal, pero once a year lang naman to, kaya at least nakapagnilay-nilay tayo sa Semana Santang ito. Ito, nilinisan to ng mga babae natin na nasa Antipolo, Minalabak sa pangunguna ni Sir Jan at syempre si Father Chito. Yung daan dyan, makikita nyo naman yung mga flag na yan. Saan pinakamadali? Saan talagang dadaanan ng tao? Sure ka? Hindi, kasi talagang may daan dito. Ito yung guide natin, yung bandilang ito. Ayan, oh. Meron niya siguro shortcut dyan, pero ito yung pinakadaan. Medyo malapit na tayo. Sabi yung lugar namin dito. Ay, ganda. Grabe, nagising umaaga. Kalabang ko, sipon at ubo. Mabanga pa yung ilong ko. Sugat. Sakit ng ulo. Pero at least, naabot namin ang lugar na to na parang halos kitang-kita namin ang buong Kabikulan. Ang lupit. So dito nilalagay yung cross. Ito na nga tayo. Pagod. Dahil ko lang po aram. Saan pa ilalagay ang cross sigdi? So dito daw ilalagay yung cross. Grabe, kitang-kita namin yung Riconaderio. Dito naman sa likod, Karagatan. Ayan, oh. Alright guys, magandang umaga. At the moment ay mag-alas 7 na ng umaga. So nandito tayo sa napagandang spot dito lang sa Del Socorro, Minalabak, Camarines Sur. Ito yung lugar or ito yung highest peak ng Minalabak na kung saan dito natin dinala yung cross na pasa ng mga kabayan natin lalaki simula doon simbahan ng Antipolo papunta dito sa mismong lugar na kinakatayuan ko. Ito yung cross na yan. So napakataas. Grabe. So dito makikita nyo yung napakalawak na lugar na kung saan talagang nature na nature. Yung Mount Isarog, kanina kitang-kita natin yung mount na yun dyan. At sa likod ko naman ay Karagatan. Ayan. Grabe, kanina ang daming tao dito. Ay, ang iba nagsiwayan ah. So nagpasalamat ako sa simbahan ng Antipolo, Camarines Sur, kay Father Chito, kay Sir Buboy at sa lahat ng staff na nakasama
kasama ko kanina. So salamat sa imbitasyon kasi kung hindi sa inyo hindi ko maabot ang lugar na to. Ito pala napaka magandang lugar dito sa lugar na to na kung saan dinadaan-daanan ko lang, and then meron pala ditong cross sa ibabaw na kung saan 3 taon na ginaganap ang penitensya dito, ang El Camino, na yung cross dito ay nandito lang. So tuwing nasapit ang Semana Santa, tatanggalin na siya, gagawa ng bagong cross, at ito yung sinasabi ko sa inyo. So kanina, before mag-bendition si Father Chito, in-announce nila na magkakaroon dito ng permanenteng cross na kung saan talagang ito yung magiging sagradong lugar na pwede natin bisitahin ng mga kabayan natin, ng mga lokal o taga-ibang lugar, para naman at least makita nila yung highest peak na kung saan merong cross dito sa lugar na to. So doon, papunta na yan sa Linggugon. Kung makikita nyo, karagatan na yan hanggang dito sa may likod ko. Tapos yan, Mount Isarog, dito kitang-kita naman na yun. Rinconada area na yan. So grabe, ang ganda dito sa lugar na to. Sulit yun. Alright, magandang umaga sa inyo lahat. Peace out.